Ayun mga kawasak, good morning sa inyong lahat dyan. For today's video mga kawasak, syempre andito na naman ako sa dating gubat. Syempre kukuha ako ng ulam. Maraming nakakaalam ng pako, kung ano yung pako mga kawasak, at marami ding hindi nakakaalam kung ano yung pako. Yung pako pala sa hindi nakakaalam dyan, yun yung ulam na hindi mo na binibili kapag nasa probinsya ka. Sipag at tiyaga lang, ayun, may ulam ka na, hindi na kailangan ng pera gaya sa amin kasi wala naman kaming pera. Ayan, ito yung pako mga kawasak. Ipapakita ko sa inyo mga kawasak kung ano yung pako. Yung pako pala mga kawasak, ito yun. Ayan, yan yung pako. Ito yung pinakatalbos niya mga kawasak, oh. Ayan, yan yung pinakatalbos niya. Ito yung inuulam. Kasi ang alam nung iba, hindi ito nakakain. Nakakain to mga kawasak. Pero ang kumakain ito, tulad lang sa amin, na hindi kayang bumili ng masasarap na ulam. Ayan. Ito. Nakakain to. Marami to dito mga kawasak. Ayan. Ayan mga kawasak. Oh, ito yun. Ito. Hindi madali itong ipunin mga kawasak. Kasi ang liit, di ba? Oh. Ang liit lang yan, di ba? Pero kung masipag ka lang mga kawasak, talagang makakarami ka nito. Ayan, dasal ka lang. Ayan. Okay. Ito yung tinatawag na pako mga kawasak. Yo, pako. Ayan, may nakita ko dito kaso nawala. Ayan, tiyaga lang talaga to mga kawasak. Pag nangunguha ka ng pako, tiyaga lang. Ayan, ito siya. Ayan, may na tayo, may 4 na piraso na tayo mga kawasak, di ba? Ayan yun mga kawasak, oh. Ayan, ito yung tinatawag na pako. Pako ako sa buhay mo. Ayan, ito siya mga kawasak, oh. Ayan, solve na to mga kawasak. Lagyan mo ng sardinas, tinapa. Sa amin pa tinapa, isdang tanga pumasok sa lata. 'Di ba? Ayan. Ayan ang mga kawasak, oh. Ayan, 'di ba? Ito na yung pako. Mahirap maghanap dito mga kawasak dahil dalawang klase kasi. Yung parehas ang dahon. Kasi piliin mo yung isa kasi nakakalason. Tapos yung isa, ito yun, nakakain. Sa hindi pa talaga alam to kung ano yung pako, huwag kayong basta-basta kumuha ng pako. Dahil yung isa lokdo, tsaka yung isa pako. Parehas lang ang dahon nila eh. Kaya ayan, mahirapan kayo. Ayan, ito yung pako. Ayan. Yan yung pako. Di ba? Ayan mga kawasak, siyempre may silipin tayo paglagyan natin ng pako, di ba? Para diretso lang dito, di ba? Okay. Tsaka kumukuha rin ako ng mga kawasak, gabi. Talbos ng gabi, ayan. Pwede na to. Saka yung mga hindi pa sanay kumain ng ganito, mga damo, huwag kayong kumain. Kasi baka tirahan ng ahas yung tiyan nyo. Ano ka nasisira, ulo? Okay, basta-basta kumain kasi hindi nyo pa hindi kayo sanay kumain ng mga damo eh. Kaya huwag kayong kumain ng damo. Dadami yung ahas at yan nyo. Ayan mga kawasak, di ba? Gabi. Gabi Israel. Haluin ko to pagluto mga kawasak. Gabi at saka gabi at saka pako. Pwede yan. Tapos sabawan mo lang ng isang baso. Kundi lagyan mo ng lagyan mo ng sardinas. Sa Tagalog pa sardinas, sa Bisaya tinapa. Isdang tanga pumasok sa lata. Hindi totoo yan. Masaya mga kawasak yung mag-vlog tayo na tayo lang, oh, parang buang. Ayan, may nakita na naman tayo mga kawasak. Pako. Daming gabi dito. Pula. Sarap yung pula na gabi mga kawasak. Hindi yan Makati. Hindi Makati kainin. Maraming pako mga kawasak kaso walang talbos. Marami rin kasing kumukuha dito eh. Naunahan tayo. Paunahan lang kasi ito mga kawasak.
Ayan, mayroon na naman tayong nakuha na isa. Maliliit lang siya mga kawasak. Pero pwede na. Pang ulam na rin. Panglaman siya na rin. Ano? Maliliit lang siya mga kawasak ko. Maliliit. Payat. Payat yung pako dito. Pero okay lang. Kasi kaysa wala tayong makuha ngayon. Di ba? Sayang naman yung effort natin. Okay. Ayan na naman. Malaki-laki konti. Makakain na yung dalawang anak at saka yung dalawang asawa ko. Ito. Dalawa kong anak at saka isa kong asawa. Mayroon na naman dito, di ba? Ayun. Salamat Lord kasi mayroon din tayo na kahit paano may nakuha tayo. Ayan, may gabi na naman dito. Ratsada na to mga kawasak. Wala na tong pili-pili. Ayan na naman mga kawasak ko. Okay, di ba? Okay, kayo. Ayan, mayroon malit dito mga kawasak ko. Ayan. Ito na siya. Saka ito pa. Dalawa siya. Ayan o. Pako. Ito pa daw yun o. Okay. May ulam na tayo. Ayan. O diba? O diba? Kahit pa paano. May ulam tayo, di ba? Ayan na mga kawasak ko. Ito siya. Di ba? Ito yung tinatawag na pako mga kawasak ko. Ayan, ito yung pako. Ito yung puno niya. Kaso wala siyang talbos. Kasi may maliit na talbos siya. Ayan, ito yung pinakatalbos niya. Ayan. Saka ito yung gabi. Hindi pa nakakilala ng gabi. Ito yung gabi. Kasi mayroon sigurong tao na hindi alam, hindi kilala yung gabi. Ayan, ito yun siya. Ito yung gabi. Uy, munti ka na maiwan tong dalawa. Ayan o. Sayang. Sayang kayo talaga. Perting sayanga talaga. Makakain na tayo nito ng sudan. Di ba? Kakain na tayo ng sudan nito tapos maiwan pa. Kahit paano mga kawasak, mayroon din tayong makukuha kahit kunti, kahit maliliit. Ayan o. Kahit ganito lang. Ayan, gabi. Ito yung gabi natin. Kulay pula siya. Kakaibang gabi to, kulay pula. Pero may gabi talagang ganyan mga kawasak. Kulay pula siya. Masarap to. Yung ano niya, yung unod niya. Ay, yung unod niya mga kawasak, masarap yan. Ayun o. Ayun o. Ayan, di ba? Ito mga kawasak ko. Dalawa. Bali dalawa siya. Wala nang iba. Ayan ito. Ayan siya, di ba? Ito, pwede pa to. Saka ito. Ayan. Saka ito. Oh, di ba? May nakuha na naman tayo. Ay, mayroon pa dito. Ayan. Yes. Yes, yes, yo. May ulam na tayo. Yes, yes, yo. Ayun mga kawasak, ito na yung kuha natin. Ito na yung kuha ako na ulam, oh. Diba? Ayan na lahat. Ayan, damo. Ito yung pako. Ayan. Saka ito yung ito yung gabi. Ayan. Pako at saka gabi. Siyempre may pangulam na tayo. Gawin ko nito, lagyan ko ng sardinas. Isang piraso, isang sardinas, tapos ito. Ulam na to, di ba?
ayun mga kawasak, hanggang dito lang yung video natin. Short video natin. Thank you so much for watching. Ay, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. And hit the notification bell para lagi kang ma-update sa walang kwentang video natin. Ayan, kahit mga ganito-ganitong video natin. Thank you so much. Bye-bye.